That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! IFM. Christmas future is far away. Christmas past is past. Christmas present is here today, bringing joy that will last. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now.
sa tuwing nalulungkot. Kapag kapiling ka, hindi mapalagay, walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal na alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pa man. Ikaw ang aking buhay, ang ligaya ko sa tuwing nalulungkot. Kapag kapiling ka, hindi mapalagay, walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pa man. Ang Pasko'y araw ng puso, magmahal na tunay. Tulad ng aking pag-ibig, bawat araw ay Pasko. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pa man. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pa man. IFM ay aking best friend. Ba't kay ganda sa atin ng Pasko? Naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa atin, hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y na
Diyos sa Pasko ito, nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Tuwing ikaw ang makakapili, anong saya, anong ganda ng paligid ko. Pagkasama ka, okay saya ng araw ko. Puso ko'y sa'yo inalay, walang ibang hinatugan. Ako'y sa'yo, panaginip ko, nagkasundo tayo. Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito, nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana ngayon'y narito ka hirap. Ako ngayon'y nag-iisa. Ikaw lamang ang ibig ko, Pasko'y ikaw lamang. Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito, nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito, nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito, nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council
Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, Idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Wake up now. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. I
best friend. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Nan-inbita, balat bilang labat suunla, nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na, sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Friends are near, trying hard to find a quiet moment, sharing love and joy, the children with their toys. Sadness fills my heart to see you go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same without you. I remember when we used to spend walking hand in hand until the sun sets. Then came Christmas Eve, wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the
same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same without you. It's been a long, long time. I need you by my side. Hold me tight and don't let go. Let go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree, is you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree, is you. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same.
sa'yo. Nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating walang ibang hinihiling pangarap ko'y ikaw pa rin kung ito'y panaginip ay ayaw ko na magising pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin kahit na hindi Pasko piliw ako'y lagi mong mahalin pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo sa Pasko darating nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo sa Paskong darating pag-ibig ko'y ikaw pa rin IFM Hello, Inday. Si Sermo to. Nabangga ang kotse ko. I need cash. Aro, bodol-bodol ka lang eh. Hello, Inday. Anong budol-budol? Budol-budolin ko yung mukha mo. Si Sermo
mo talaga to. Hindi ikaw si Sir. Kasi si Sir, ang tawag sa akin, Cupcake. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumainment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM Christmas time in the Philippines. Christmas time in the Philippines. Christmas time in the Philippines. Sing it! Christmas time in the Philippines. Sha-la-la-la. Sha-la-la, my everything, my only one, my only thing. Christmas time, oh joy you bring when love and love. Say sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning.
Santa Claus coming down your chimney or your nipa hut. Angelina, baby, please, baby, be mine. Angelina, do your cha-cha, forget about the tops. In your name across my heart, honey, it's mine. Angelina, ready, steady, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha on the couch. Baby, we can cha-cha all around my house. We can cha-cha in the night, cha-cha till 2. And if you cha-cha me, I'll have to cha-cha you. Angelina, you're my sweet señorita. Let me sweat. Angelina, Angelina, be my señorita. Oh, Angelina, oh, my sweet señorita. I guess you'll say yes. Angelina, Angelina, be my señorita. Señorita Angelina, come
ride on my new Benz. It's a two-seater, so don't bring your friends. I got dinner here for two, only a la carte Angelina. Oh yeah, ready, set, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha till 2. And if you cha-cha me, I'll have to cha-cha you. Oh, Angelina, you're my sweet senorita. I bet, let me sweat. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, Angelina, I guess you'll say yes. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, come baby, drive my Benz. Oh, Angelina, why don't you bring me no friends? Oh, Angelina, I got dinner a la carte for 2, just for me and you. Oh, Angelina, you're my sweet senorita. I bet, let me sweat. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, Angelina, I guess you say yes. Angelina, Angelina, be my senorita. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong-Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo kamalinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you.
remember watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you.
On the fourth day of Christmas, my true love sent to me 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me 5 gold rings. 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 6th day of Christmas, my true love sent to me 6 geese a-laying, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 7th day of Christmas, my true love sent to me 7 swans a-sailing, 6 geese a-laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 8th day of Christmas, my true love sent to me 8 maids of milking, 6 geese a-laying, and then he sent me 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 9th day of Christmas, my true love sent to me 9 ladies dancing, 8 maids of milking, 7 swans a-swimming, 6 geese a-laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 10th day of Christmas, my true love sent to me 10 lords a-leaping, 8 maids of milking, 6 geese a-laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 11th day of Christmas, my true love sent to me 10 lords a-leaping spryly, 8 maids of milking, 6 geese a-laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 12th day of Christmas, my true love sent to me 12 drummers drumming. 10 lords a-leaping daily, 8 maids a-milking daily, 6 geese a-laying daily,
Idol, sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh, baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby.
stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the night will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the night will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the night will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the night will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. IFM, ay aking best friend. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you. I'm forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Hey, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Ayy, try to crave it on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah. Try to cake it on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh,
Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, nah, nah. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Ong karaw kuno, balat talura kila. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Narito na tayo sa Kumain number 8. Mang Moy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mang Moy. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM.
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:15 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Magandang araw po ng Monday sa inyong lahat. Hindi ka naririnig, Bes. Ano ba yan? Buwelo minsan siya? Ulitin mo yung buwelo. Ulitin natin, best Good friend. Good morning, mga bigyan ka po sa nasigil namin. Alam mo, yung Monday talaga, marami pa rin mga may hangover eh. Good morning sa inyo ha, paimas-maskila. True lalay, dahil ang mga best friends natin dyan, gusto lagi, hilata lang ng hilata. Naku, huwag ka na humilata dyan, best, gising ka na. Oo nga, nawawala ka. Nawawala. Ayaw pagbigyan si best friend Dado Cancionero ng microphone. Ayun. Gusto na akong pagsalita eh. Bet ka na niya, best friend Dado Cancionero. Muli mga best friend, gumising ka ng merong positivity. Tama ka dyan. Dapat magkaroon ka ng positive vibes sa iyong katawan para naman maging positive talaga lahat ng mangyayari sa iyo sa buong maghapon. Tama. Dahil 35 days to go na lang, Pasko na! Para sa mga best friends natin na abala nung weekend na nagkabit ng mga burloloy sa kanilang mga tahanan. Diba? Kumusta na, best friend? Oh, natapos mo na ba yan? O baka ikaw nang binibilan ng burloloy ng asawa mo ngayon? Kasi yung mga ibang mga best friends natin, gusto nila pati sa labas ng bahay, maraming ilaw. Uy, pero ingat kayo dyan ha. Baka sobrang dami ng ilaw, apoy ang kalabasan yan ha. Oo nga. Tandaan nyo mga best friend, yung span lamang ng pagkakaroon ng Christmas lights. Pag matutulog na kayo, patayin nyo na. Huwag nyo nang paabutin hanggang umaga. Kasi pwede pa rin naman mag-overheat yan. Kahit sabihin mo na quality itong nabili kong Christmas lights. Ako, dito puputong, dito apoy. Naku, pwede pa rin umapoy yan. Kuryente pa rin eh. At syempre, para naman na makamenos ka na rin sa bayarin sa kuryente. Kaya, masyado kong mayaman ha. Iba? Kaya, uy, pero good news, di ba? Dahil eto nga, nagpaplano na naman na magbaba naman ngayon, di ba? Wow! Dahil sa sunod-sunod na pagtaas po ng presyo ng gasolina, eto, nakaamba na naman po na magbaba ang gasoline price natin. Sana, di ba? Sana tuloy-tuloy na yan, ha? Hindi yung bababa ngayon, tataas. Tataas na naman, bababa ulit. Yun nga lang, best friend, heto naman. Sa mga bilihin naman, pagdating sa mga pangunahing pagkain na inihahanda sa Noche Buena, pataas na rin. Ay, nakakaloka. Alam mo kahapon, naglakad-lakad ako dyan sa may downtown area. Yung presyo ng prutas, tumataas na rin. Totoo. Yung lemon na nabibili ng 20 pesos per kilo, ngayon 20 pesos isang piraso. Loka, best friend Dado Cancionero. Uy, bes, ipamasko nyo naman na. Diba? Namang Actually, yung melon din. Ano siya? 50? 50 sa amin. 50 pesos per kilo siya. Ang mahal-mahal. 2 piraso. Grabe lang, no? Pero eto ha, ibang mga balita mga best friend. Pagbibenta po ng mga robot na mukhang tao na pwedeng makatalik. Marami po ang tawag dito, ayaw. Mapila na dyan. na ito ay ibenta na sa merkado, best friend Dado Cancionero. Kasi kapag labas na sa merkado, syempre, hindi na mapipigilan na sa buong mundo na rin mga best friend, magkaroon nitong sex toy na ite. Naku pero sabi nga naman kasi nung iba. Sexbot pala. Oo, bakit daw iaasa na lang lahat sa baka maging parang robot na lang lahat. True lalay. Ganun pa man, best friend, malaki rin ang maitutulong nito
somehow. Di ba? For sure, kung ito ay may lalabas, best friend, kung magiging successful at kontrolado talaga ang paggamit, best friend, mababawasan nito ang incident ng rape. Diba? Panggagahasa at kung ano pa. Kasi instead na sa kapwa nila tao gawin, sa robot na lang. Sa robot na lang. Alam mo napapaisip ako magkano kaya ito. Bibili ka? Hindi, kasi diba, yung mga... Bibili mo ako? Hindi, kasi yung mga best friends natin, syempre napapaisip na yan, baka sabihin nila, mahal. Eto sa darating po, sa pagsalubong natin ng 2018, nakatakda po yan na ilabas. Naku, pero marami pong umaapila na huwag ilalabas etong sex bot na ito. For me, it's fine as long as tama ang paggamit, tama at pag-produce nito, di ba? Hindi yung kung kani-kanino na lang binibenta. True, lalay. Baka kasi ang isa sa mga concern na mga grupong gustong ipaban ito is yung mga bata. Tama. At isa pa, kung basta-basta rin, baka gagawin nila baka gawin din nila tong pagkakakitaan. Tama ka dyan. Instead na tao, di ba, gagamitin na lang yung robot na to, ilagay sa mga kung ano pang lugar yan. Bago mo tanungin yung isa tao, robot ka ba? Pero mukha talaga siyang tao, ha? Oo nga eh. Honestly, pati yung mga features niya, taong-tao talaga. True, lalay. At Korean version pa. Wag ka. Anyong, baka magsalita yun bigla. Anyong. Yung mga tao pa man din dito, gigil na gigil sa Korean. True, lalay. At eto pa, isa pang balita mga best friend. Eto si Mocha Uson. Muling iginiit na hindi po siya tatakbo sa senatorial election mga best friend. Ayan. Eto kasi sa kabila ng pag-anunsyo po ni Pantaleon Alvarez sa Cebu nung Friday mga best friend na isa po siya sa tatakbo sa senatorial election. Actually, marami na nagagalit dito kay Pantaleon eh. Oo nga eh. Diba? Magkakaroon ng pantal to. Sige ka dyan. Makadaling sa pantal yan. Nakakaloka kasi nag-post muli ito si Mocha Uson sa kanyang blog. Kasi hindi pa daw tumitigil yung pag-i-issue sa kanya sa pagtakbo sa darating na election na senatorial. Sabi kasi niya, muli hindi po siya politician at hindi daw niya ma-imagine na kinakampaign niya yung kanyang sarili. Nandidiri daw siya, best friend Dado Cancionero, na malagaya sa Senado. Naku, best friend eto hanggat di pa naman po sinasabi ng isang tao na siya ay tatakbo o hindi pa naman din siya nagde-decide sa kanyang sarili, kahit sinabi pa ng kahit sinong Poncio Pilato yan, huwag mong papatulan. Unless nanggaling sa kanya talaga, no? Huwag mong ibabash ng ibabash. Alam mo, marami man ang basher, di ba? Ni Mocha Uson, no? Ang masasabi pa rin natin dyan, masasabi ko pa rin dyan, no? Huwag nyo siyang basta-basta i-bash ng i-bash. Kasi hindi pa rin natin alam eh. Nagsasawa na nga siya sa pagkakabash. Pero alam mo, hindi rin siya tumitigil kakapost din kasi. Totoo. Hindi naman problema. At eto meron kasing exemption dun sa pagtakbo niya sa senatorial race. Sabi niya ganon, best friend Dado Cancionero, tatakbo lamang siya kapag sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte. Yun lamang yung kanyang hinihintay. So talagang si President Rodrigo Duterte lang. Ang makakapag-police sa kanya, best friend Dado Cancionero. Ay nako. Eto naman para sa mga best friend natin. Weather update po tayo. Dalawang weather system ang nakakaapekto sa bansa. Ang Northeast Monsoon at Amihan ay nakakaapekto po sa dulong hilagang Luzon. Tail end of cold front sa silangan at gitnang bahagi ng Luzon. Ayun! Sa Pangasinan, maaliwalas ang panahon na may pulupulong pag-ulan. At least, di ba, magkakaroon tayo talaga ng mga positivity kasi maaliwalas ang ating panahon. Tama. Dala kayo pa ng payong. Ang init kaya, di ba? At least ang payong double purpose, di ba? Pang-ulan, pang-araw. Wala namang problema kahit na lalaki ka na papayong ka, maganda nga eh. Bakit kasi, ini-issue ng mga ibang kababaihan? Ay naku, nakakabawas kalalakian ng pagkalalaki. Bakit ganyan kayo? Hindi naman eh. Hindi, actually ako
kung hindi lang talaga nakakalimutan mo yung payong ko, gusto ko magpayong habang Ayun nasa daan. Kasi di ba hindi ka mangangamoy pawis? True Hindi ka mangangamoy araw eh. Ayun, yung tipong kailangan mo pang magdala ng another damit kasi nga sobrang pawisin ka o... Alam mo, bad trip lang. Ano? Pagka nagpunta ka dun sa isang lugar, malilimutan mo yung payong mo. Hala! Saka mo lang makakaalala. Bad trip. Ayoko nung ganyan. Mamaya sa ating pagbabalik mga best friend, ang inyong mga pagbati ngayong umaga. Sasabihin na namin yan tawag dito. Babasahin namin. Pwede ka dyan. Mag-text sa amin sa 0949-614-0306. At syempre sa aming official fanpage at IFM Dagupan para best friend Ella Lombingera kasama nyo. At best friend Dado Cancionero. Dito lamang yan sa programang Aya sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y
masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa paghiliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Isang araw, namasyal ang magsyota sa mall. Alam mo, babe, sobrang happy ko sa'yo. Eh, babe, ako rin naman eh. Ang happy ko sa'yo. Oh, teka lang. Oh, babe. Bakit, babe? Hi, babe! Teka, sino yun, babe? Ex ko? Ex mo yun? Ang pangit naman. Babe, wala na akong magawa. Ganun naman talaga ang taste ko eh. Mula noon hanggang ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alisplema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM.
Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love.
cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. IFMIIP best friend. All my ladies. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the gas list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late. Oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Yo, send me up everything when you want, put it on me. The dad not the realest talk, cause she don't play. It's him love all the way me do me thing. Y'all love it back up on it. Y'all love it stop up on it. Bad girl, no for the thing, no for the thing. Say no for the thing, bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, burn him. Say that you're bossy cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFMI aking best friend. Eto na ang
IFL. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong di nagbabayad ng utang sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yung sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Pang-10 kumainment, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:50 na!
Programang magpapathumbs-up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Dado Cancionero Ella Lambingera. Kasama sa umaga programang Aya sa Umaga. Best friend Dado Cancionero, masarap sa feeling yung umagang-umaga nakakaramdam ka na agad ng init. Tama ka dyan, di ba? Kasi pagka malamig naman yung nararamdaman mo, nakakalungkot. Tama, mangkigtul ka. Mangkigtul ka, makapangiras. Oo, agka makagalaw yung maayos kwandalante, di ba? Nangalag ka ni makaamos. True lalay. Pero eto, speaking of mainit, best friend, kailangan mo lang naman ng mainit-init na Milo ngayong araw ng sa gayon, ganahan ka, best friend, for the rest of the day. Uy, paalala lamang sa mga best friend natin, dito po sa Milo na ito, hindi ka lang po basta maiinitan dahil maiinitan din ang iyong mga palad, di ba? At iyong bulsa. Tama dyan. Dahil maaaring ikaw na ang manalo para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017! Best friend, ang kailangan mo lang ay 2 sachet ng Milo Powder 22 grams, isang coupon na yan, 2 sachet ng Milo Nutri Up 24 grams, isang coupon na yan, isang sachet ng Milo Powder 22 grams at isang sachet ng Milo Nutri Up 24 grams, isang coupon na yan. Paalala, ang expiration date dapat ng pakete ng Milo, mga best friend, ay April 2018 onwards, mga best friend. At nako, best friend, hindi lang naman katawan ang mag-iinit dito, di ba? Nag-iinit din syempre ang mga palad ng ating mga nanay, di ba? Pagdating sa paglalaba. Oo, pinaggigigilan na nila eh. Oo, lalong-lalo na ito, ha? Ano yun? Laba day nung Sabado, nung Linggo, ganun. Oo. Sigurado ako meron silang ipon na Surf! Ayun! Best friend, 2 sachet lamang ng Surf Rose Fresh 61 grams, isang coupon na po yan. 2 sachet ng Surf Purple Blossom 57 grams, isang coupon na rin po. And 2 sachet naman ng Surf Cherry Blossom 57 grams, isang coupon na rin po yan. Dali na, mga best friend, magpapalit na po ng inyong mga POPs dito sa aming stasyon, 3rd floor Marigold Building, MH Street, Dagupan City, dahil pwedeng kang manalo ng 500,000 pesos. Wow naman! At sa ating weekly draw naman, best friend, is 2,000 and 4,000 pesos cash. Sa darating na Friday na yan, November 24, 2017, mga best friend. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sali na sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017! Paalala, best friend, Monday to Friday lamang po yung pagpapalit, and 10 a.m. to 3 p.m. lamang. Ayun! O, eto, mga best friend, isang best friend natin ang tumitrending sa social media dahil nga ang isang sampagita vendor, best friend, hanggang ngayon, hindi pa rin siya tumitigil sa pagpupursige. Isa na siyang fast food crew. Kasi simula nung bata siya, fast food vendor na siya, best friend Dado Cancionero. Nagbebenta na siya dyan sa may fast food? Oo! Nang sampagita naman, ngayon nasa loob na raw siya. True lalay! At nakakatuwa dito kasi maraming netizens ang humanga sa kanyang pagpupursige. Ayon nga kay Einstein, life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Tama nga naman, di ba? Alam nga naman, paano mo mababike yan pag nandiyan ka lang? Kung hindi ka aalis, di ba? Na-imagine mo ba sarili? Stand mo, di ba? Stand mo, mababalance yan. Woo! Ang galing! Eto ha, mga best friend, nagkaroon lang naman yan ng 70K na reactions. At 7,102 shares. Grabe, di ba? Alam mo, gano'n naman talaga sa buhay eh. Hindi mo kailangang mag-stay put sa isang place lang. Kasi alam naman natin na best friend, change is the only constant thing in this world. Tama ka dyan. Diba? At maliban dun, mga best friend, ang kagandahan dito, best friend, is meron siyang long-term mindset. True lalay. Paunti-unti, ginagawa niya ito hanggang sa siya ay umasenso. Ganda ng long-term mindset. At ito, para sa mga best friend natin, if you want to be successful, give up the short-term mindset. Ayun. Yun yung mga taong iniisip na madali lang ang pera. Yung mga taong naniniwala na madali lang meron yung instant na pera. Nako, pero kung makikita mo, best friend, hindi po. Doon sa mga long term, may long term mindset sila, yung mga nag-iisip
ng paraan para ma-attain nila yung kanilang success, di ba? Ang gandang pakinggan, best friend Dado Cancionero. Eto na muna ha, batiin na muna natin ang mga best friends natin sa ating text line, best friend Dado Cancionero. Eto, batiin muna natin si Mark Leonard Joaquin. Pabati raw sila dyan sa bahay na nakikinig sa atin. Si Papa Marlon na buwang sa gilatan ng karuman ang gadnatan mainga-ingal. Ang gaylatan Leonard na Mangaldan. Salamat. Galing naman kay Honey Moonlight. Good morning sa mga taga Makasitas, Piodoran Albay from Honey Moonlight at kay best friend na RJ na nakikinig ngayon. Batiin daw natin si Cindy Mansalapos, Snitch at Ate Mons pa-request daw ng kantang Young, Dumb and Broken. Na-play na natin yan, best friend ha. Ayan. At kay best friend natin na si Texter 581. Hello sa'yo. Sabi naman niya, best friend, ay sa umaga. Good morning po sa inyong dalawa. Pabati naman po ako na nakikinig na ko po. Kape po tayo mga best. No? Sarap naman. Kape. Uy, Milo ka din ha. Tama ka dyan. Milo. Tapos sabayan mo ng Malkis, di ba? Sarap. Tapos isunod mo ang Tang. Why not? Di ba? Pwede yan. Basta mo inumin yung surf, ha? Oo nga, wag yun, best friend. Uy! Susunod na, best friend Dado Cancionero. Armen News Nationwide, the son of the nation. At sa aming pagbabalik, syempre, ang inyong mga pagbati. Anli, batian tayo ha. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsisend ng inyong mga pagbati sa 0949-614-0306. Pwede ka rin tumawag para live mong mabati ang iyong mga mahal sa buhay. 0919-411-7714 0917-7528-3. Magbabalik po ang programa nga Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe. With you, shawty with you. Under the mistletoe. The wise men followed the star, the way I followed my heart, and it led me to a miracle. Hey, love, don't you buy me nothing, 'cause I am feeling one thing. Your lips on my lips, that's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spend so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I will be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe, yeah. Shawty with you, oh, yeah. Under the mistletoe, under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe. Baby, that you love me so, oh, oh, oh. Kiss me under the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. ASEAN
ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ipamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Mga balita sa bansa at paligid mo, makikita na! Makikita na! Sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Narinig mo na ang headlines. Mabuhay Pilipinas, Lipoy, umaga ng Lunes. Ika-2 po sa buwan ng Nobyembre. Ako po si Radyoman Ronnie Ramos. At Radyoman AJ De Los Reyes. Pwede na mapakinggan live sa buong Pilipinas. Pamagitan po ng ating mga RMN stations at mga affiliate stations. Ganoon rin po ng WRMN sa New York, USA. Muna natin ang ating mga balita ngayong umaga. RMN News, panahon. Jay, panahon muna tayo. Medyo nangani ako bigla. Iba yung pinagpipindot ko ng Sabado eh. Basta yate, ano? Diretso na. Diretso na. Diretso na tayo. Magulo kayo.
Epektibo na ngayong araw ang istriktong implementasyon ng Yellow Lane Policy sa kahabaan ng EDSA. Sa ilalim ng polisiya, hindi maaaring lumabas ng outer lane o yellow lane ng mga pampubliko sa sakyan o mga bus at ipagbabawal rin na pumasok dito mga pribadong sasakyan. Maaari lamang pahintulutan ng mga pribadong sasakyan na pumasok sa yellow lane kung ito ay liliko. Gayunman, kinakailangan gawin ito sa loob ng 50 metrong layo bago sa kanto na lilikuan nito. May mga transition lane o mga puting linya rin na nakapinta sa lansangan bago mag 50 metro ang layo mula sa kanto na maaaring magsilbing gamay ng mga lilikong motorista. Samantala, handa na po ang Department of Labor and Employment o DOLE na tulungan ang mga habal-habal drivers maging ang mga motorcycle riders na nawalan ng trabaho matapos suspindihin ang operasyon ng ride-sharing app na Angkas. Sa interview ng RMN kay Labor Secretary Silvestre Bello III, magsasagawa sila ng job fair na tiyak na angkop sa magiging kakayahan ng mga motorcycle rider. Maraming mga negosyante na naghahanap talaga ng empleyado sa mga drivers, ganun. Kasi yan ang natin, yung tinatawag na job mismatch. Yung mga employers, yung mga negosyante, nangangailangan ng trabahante, ng worker. Dagdag pa ni Bello, tuturuan din nila ang mga ito kung paano magpundar ng negosyo. Anya, tuloy-tuloy ang Nationwide Livelihood Program ng DOLE. Meron kami kasi programa sa Department of Labor, yung NegoCard, o yung na may kasabit ng motorsiklo o bisikleta. Kaya we've been doing that na madalas na namin binibigay yan sa mga gustong magnegosyo. Tugon ito ng DOLE kasunod ng pagpupulong nila ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na bigyan ng hanap buhay ang mga motorcycle riders. Hihingi naman ng paumanhin si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga pasahero ng MRT Line 3. Ito'y dahil sa sunod-sunod na berya at sa insidente ng paghiwalay ng bagon ng tren sa pagitan ng Ayala at Buendia stations nitong Huwebes. Ayon sa Pangulo, hindi niya sinasantabi ang anggulong sinabutahe ang operasyon. It would indicate sabotage or something did it intentionally. So maybe the connecting mechanisms there or equipment seems to be hindi nila makita or it's not there when it's supposed to be there. But this is not an excuse actually. Kinumpirma naman ni Department of Transportation Undersecretary Cesar Chavez na may hawak na silang mga pangalan na posibleng sangkot sa pananabutahe ng operasyon ng MRT. Gayunman, tumanggi si Chavez na pangalanan ng mga ito dahil sa investigasyon ng National Bureau of Investigation. Nauna nang itinanggi ng Universal Rail Incorporated o BURI na dating maintenance provider ng MRT na may kinalaman sila sa insidente. Samantala, kakasuhan ng grupong bayan sa Office of the Ombudsman ang dating mga opisyal ng DOTR at ang BURI. Giit ni Bayan Secretary General Renato Reyes, idedemanda nila si dating Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya at iba pang opisyal na nag-aproba ng maanumalya at questionable kontrata sa BURI. Samantala, sisibakin naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno na nagwawaldas ng pera ng bayan sa mga hindi mamahalagang bagay. Ito ang banta ng gobyerno kung hindi sila magre-resign dahil sa maanumalya nilang gawain. Bagamat walang pinangalanan, partikular na tinukoy ng Pangulo ang mga opisyal ng gobyerno na lumalabas ng bansa gamit ang pondo ng gobyerno na walang pahintulot mula sa kanya. Kasabay ng mga banta sa mga tiwaling opisyal, nangako rin ng Pangulo na susugpuin ng korupsyon sa gobyerno sa loob ng 3 taon. Under a lot of them lined up for next week to be fired. Those who went out of the country to waste the money without the permission of the authorities, in this case the president, they have to go. But I don't make public my dismissal para naman just to spare them of the humiliation. Ang tinig ni Pangulong Duterte. Pinaubayan na ni Pangulong Rodrigo Duterte sa taong bayan kung ano ang mga o magiging kapalaran ni Presidential Communications Asik Mocha Uson sa posibleng pagtakbo nito bilang senador sa 2019 election. Ayon sa Pangulo, nasa kamay na ng mga Pilipino kung gusto nilang iluklok sa mataas na posisyon si Uson. Anya, kailangan ng igalang ang resulta ng botohan sakaling manalo si Uson sa halalan. Let the people decide. Kung ginusto nila yan, then that's it. It will be honored by all, including the military and the police. Pag yan ang pinili ng Pilipino, you might not like her. Her ways might not suit your values. If that guy or woman is elected by the people, then you have to honor that choice.
Nabatid na kabilang si Uson sa mga pinangalanan ni House Speaker Pantaleon Alvarez sa senatorial lineup ng PDP laban. Samantala, aminado si PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa na dapat ay nilinis muna ang hanay ng kapulisan bago ibalik sa kanila ang war on drugs. Ang kay de la Rosa, nang simulan nila noong July 2016 ang laban kontra illegal na droga sa bansa, ay hindi patuloy nalilinis ang mga ranggo sa pulisya. Matatandang ibinalik ni Pangulong Rodrigo Duterte ang war on drugs sa PIDEA o Philippine Drug Enforcement Agency dahil sa mga walang tigil na pagbatikos. Samantala, tutol si Senate Minority Leader Franklin Drilon na ibalik sa PNP ang pamumuno sa war on drugs. Git ni Drilon, malinaw sa batas ng pagsukpo sa iligal na droga ay nasa PIDEA. Sa kapayan at inaamin naman na mahigit na sa 6,000-7,000 namatay dahil po dito sa kampanya sa laban sa droga ng hinahawakan ng pulis. Yung mga kabataan na namamatay, na nababaril, si Carl, huwag naman sa akin uulit. Si Senate Minority Leader Franklin Drilon. Dideklara ni Pangulong Rodrigo Duterte na terorista ang New People's Army o NPA. Ito'y matapos ang sunod-sunod na mga pag-atake ng NPA sa mga tropa ng pamahalaan sa mga lalawigan. Ay kay Pangulong Duterte, maglalabas siya ng proklamasyon kung saan hindi nakikilalanin ng gobyerno ang NPA bilang mga lehitimong rebelde. Anya, dapat nang ikonsidera bilang mga kriminal ang NPA. I will remove them from the category of illegal entity or at least a semi-movement which would merit our attention, placing them pareho sa Amerika, terrorists. We will file terrorist, murder lahat, arson with murder, lahat na, because I would consider them criminals. Dagdag pa ng Pangulo, wala nang saysay kung ipagpapatuloy pa ang usapang pangkapayapan sa mga rebelde kung patuloy pa rin ang ginagawa nilang karahasan. Ayaw ko magipag-usap sa kanya. Hindi lang, sabi, nagpapahinga lang ang sundalo ko. But we will also go to the offensive. And I think this is the most important thing. Samantala, muli namang hinimok ni Presidente Duterte ang mga rebelde na ibaba ang kanilang mga armas at sumuko na lamang sa gobyerno. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News. Nationwide. The sound of the nation. Samantala, mga kasama pagpapagawa ng super jail sa Nueva Ecija, ibinasura ng Duterte administration. Detalye mula kay Radyoman Joyce Adra. Kinumpirma ng Department of Justice na ibinasura na ng Duterte administration ang pagpapagawa ng super jail sa Nueva Ecija. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, ito ay dahil masyadong malaki ang budget na kailangan dito na aabot ng 50 billion pesos. Bukod dito, malaki rin anya ang abalang idudulot ito sa mga kamag-anak ng mga preso mula sa malalayong lugar tulad ng Visayas at Mindanao. Sa halip magpapagawa na lamang anya ang gobyerno ng mga bagong pasilidad sa Nueva Ecija at isa pa sa Ilocos o Pangasinan. Bukod pa niya rito ang itatayong mga bagong gusali sa loob ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa City, Bureau of Corrections sa Mindoro, Leyte, Davao, Palawan at Zamboanga. Kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Collantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Live via satellite. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Samantala, ika-28 founding anniversary ng ARMM ipagdiriwang ngayong araw. Ilang senador magiging pangunahing bisita. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Amir Sinsuat ng RMN Cotabato. Ipagdiriwang ng Autonomous Region ni Muslim Mindanao o ARMM ang kanilang ika-28 taong founding anniversary ngayong araw nito ng Lunes, November 20. Iba't ibang aktibidad ang nakalatag para sa araw nito, kabilang ang gagawing parada, Master Chef Season 3, Food Festival, Armed People's Day at ang inabangang State of the Region Address o SORA na bibigkasin ni ARMM Governor Mujib Hataman. Ayon kay ARMM Executive Secretary Attorney Liza Alamia, ilang senador ang inaasang darating sa okasyong ito tulad ni na Senator Juan Piloping Lacson, Joel Villanueva, Miguel Zubiri at Senator Edgardo Saniangara at iba pa. Dadalo rin ang matataas na opisyal mula sa iba't ibang LGU ng ARMM. Formal ding bubuksan sa araw nito ang bagong gusali ng Arm Heart. Posibleng ito na rin ang magiging huling selebrasyon ng Arm Anniversary sakaling magkaroon na ng Bangsamoro Government. At yan ang report, Amir Sinsuat, ang inyong radyoman ng DXMY
RMN Cotabato. Samantala maagang oras ng curfew hour sa Iligan, pag-aaralan pa ng konseho sa lungsod. Ang kasama natin sa RMN Iligan si Radyoman Jiner Cabanday. Pag-aralan pa ng konseho sa Iligan City kung ibabalik nila sa mas magang oras ang pagpapatupad ng curfew hour sa lungsod. Ayon kay City Councilor Ian Uy, ang chairman ng Committee on Police Matter and Public Safety, na maayos at maganda pa ang kanyang obserbasyon sa pinapatupad na curfew hour ngayon na alas 11 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Sinabi ni Uy na mas maga pa ang alas 9 ng gabi kung sa ganoong mga oras sisimulan ang curfew hour. Naging usap-usapan kasi sa social media ang nais ng ilang taga-Iligan na ilipat sa mas maagang oras ang curfew hour para mas ligtas sa kahit anumang gulo ang syudad. Nilinaw ni Uy na kung mapagdesisyonan nila at mapag-aralan nilang mabuti ang solusyon ng ilang taga-Iligan ay tiyak aamyandahan nila agad ang ordinansa ng curfew hour sa lungsod ng Iligan. Kauban mo si Dex I sa Iligan, Radyoman Jiner Cabanday, Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat. Sa Ibayong Dagat naman tayo, AJ. Samantala, yun nga, niyanig ng magnitude 6.4 na lindol ang Loyalty Island sa New Caledonia sa New Zealand. Ayon sa United States Geological Survey, may lalim itong 74 na kilometro. Bago ito, nagkaroon din ng magnitude 6.6 na lindol na may lalim na 13 kilometers. Hindi naman naglabas ng tsunami warning ang Pacific Tsunami Warning Center matapos ang lindol. Sabihin niyo kabuhan ng ating mga RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Kasama niyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Sa ngala ni Buddy Oberas, ako inyong nakasama Radyoman Ronnie Ramos. Radyoman AJ De Los Reyes. Ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Nampabalingit, akikiraw labat manaya. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks.
So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:21 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa. Kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Hinahanap ang alaala ng iyong ngiti. Inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap lang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Nasanay ako sa aking pag-iisa. At kaya na
Pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. IFM ay aking best friend. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras
Siyempre, happy birthday din kay Norman Paboncha Agas ng Ambunao, Kalasyaw, Pangasinan, kay Lester Mags, kay Cramsy Rom Shopno, Jocelyn Villanueva, kay Tricia Maytorio, Nelson De Leon, Myla Agustin, happy birthday. Brian Brent Villare, Mary Joy Jimenez, Sarlene Bautista de Pablo. Birthday niya ngayon. Nakikinig siya. Happy birthday sa'yo, Sarlene. Ayun. At okay na. Eto naman mga best friend ha. Hindi lang birthday mo ang sineselebrate natin. Dahil ngayong araw sineselebrate natin ang Universal Children's Day. Wow. It's Children's Day para sa mga bata dyan. Magpakasaya kayo. Bigyan nyo sila ng oras mga best friend. At pero sa mga may edad na, huwag na kayo magpakabata. True Leia. Ang inyong hashtag birthday sikat walang iba kundi si Joe Biden. O mas kilala sa tunay na buhay na Joseph Robinette Biden Jr. Ayan, best friend ha. Si Joe Biden is former Vice President po ng Amerika. Siya po ang pang 47th President. Ay, Vice President. Vice President. At syempre, Joe Biden. Joe Biden. Ang ganda ng pangalan. Alam niyo lang pag-pronounce. Joe Biden. At syempre, ginawaran po siya ni Barack Obama ng Presidential Medal of Freedom. Ang pinakamataas na civilian honor mga best friend. Wow. Muli, ang aming pagbati. Happy birthday! Susunod na ang inyong last batch ng kasagutan sa ating tanong na best friend, ano ba yung madalas na punahin sa'yo? Sa amin yan, 0949-614-0306. Yan, or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Best friend Alalo Bingara. At best friend Dado Cancionero. Kasama pa rin po sa programang Ay sa Umaga. Ang programang Ay sa Umaga, pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I love you more with every breath, truly, madly, deeply do. I will be strong, I will be faithful, 'cause I'm counting on a new beginning, a reason for living, a deeper meaning, yeah. But I wanna stand with you on a mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever, until the sky falls down over me. And when the stars are shining brightly in the velvet sky, I'll make a wish, send it to heaven, then make you want to cry. The tears of joy for all the pleasure and the certainty that we're surrounded by the comfort and protection of the highest powers. In lonely hours, the tears devour you. But I wanna stand with you on a mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever, until the sky falls down
It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day, though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day, won't you let me inside your heart? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day, I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day, how can I ever live without you? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. IFMI, aking best friend. I did it my way. Hoy, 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 lalaki! Lagi kang umuuwing laseng? Naasar na tuloy ako sa mukha mo! Eh, ikaw naman, mahal. Kung hindi ako lasing, ako naman ang maasar sa mukha mo. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to.
Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano ang pangatlong kumain, Mint Mangmoy? Kumain Mint number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 10:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! I fall in love with you.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:46 na. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Programang magpapa-thumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Sa programang Ay sa Umaga, pero yung mga kasagutan, mga best friend, hindi yan magpapahuli. Tama ka dyan, isahin mo na yan sa 0949-614-0306. Ano nga ba ang madalas na punahin sa'yo? O eto ang mga sumagot sa ating Facebook. Hashtag Ay sa Umaga, good morning po, best friend Alalambingar at best friend Dado Cancionero. Ang madalas punahin po sa akin yung outfit ko. Sabi nila, baduy daw. Wala silang magagawa. Ganito po ako, manamit. Pabati naman po ako, kinig lang dito sa bahay mag-isa sa may barangay Matalaba, dyan daw sa may Lingayen. Uy, dito Matalaba. Uy, dun sa Matalaba, recently lang may aksidente dyan. Tama ka dyan, mga teenagers. Oh, ingat-ingat tayo, ha? Dahan po tayo sa pagmamaneho. Alam nyo, minsan kasi yung fashion na sinasabi nila, yung fashion mo kasi, hindi fashion nung isa. Kaya minsan nagkaka-conflict tayo na baduy. Hindi kasi magkakaiba naman yan di ba? Actually, tignan mo, pagka nagtatrabaho yung isang tao, may sarili rin siyang fashion. Ngayon, pag tinignan nyo ng isang estudyante, para sa kanya, parang baduy din yun. True, lale. Diba? Huwag kayong mag-alala, darating din po kayo sa punto ng ganito. Pagka porbang estudyante naman, para sa nagtatrabaho, parang ano ba yan? Marumi, parang lousy, gano'n. Magkakaiba tayo. Heto naman, sabi niya rito, hashtag IFM, best friend mo, good morning po. Ang madalas pong pinupuna po sa akin ay yung akin pong noo. Malapad daw po kasi. Grabe naman yan! Grabe naman. Pabati naman po kami dito na nakikinig sa inyo. Pati na rin po sa aking boyfriend. Pakisabi po sa kanya, mahal, I love you.
Hala! May boyfriend ka naman, huwag ka mag-alala kahit na malapad yan. True, Laleya. Hashtag ay sa umaga. Good morning po. Best friend Dato Cancionero at best friend Alalang Bingera. Madalas na punahin sa akin ang pananalita ko. Bastos daw. Ay. Pero hindi ko naman po maiwasan kasi bastos din sila. Ganun, sabi niya. Diba? Magbabastusan. Uy, pero best friend, pag bastos sila, huwag kang makipagbastusan. Tama. Para maiba ka, hindi ka na, kasi pag bastos sila, tapos nakipagbastusan ka, bastos ka na rin, di ba? Oo, walang pinagkaiba sa'yo, best friend. Tama ka dyan. Ikaw ba, ano ba yung madalas na punahin sa'yo? Madalas na punahin sa akin yung hindi ko pagkain talaga. Ano ba meron sa taon to pag siya kumain? Natulog lang. Hindi. Kapag pagod ako, hindi nakakalimutan ko talaga. Tapos kinaumagahan, kumain ba ako? Hindi. Tapos nakalimutan ko na naman. One time, alam mo, merong nga nangalabit sa akin, natutulog ako. Feeling ko, sabing gano'n, Koy, kumain ka! Ganun. Oo, natutulog ako, may kumalabit sa akin. Buti ikaw, ganyan kumain. Ako madalas na punahin sa akin, alam mo kung ano? Ano? Toothbrush. Bad trip. Alam mo yung tipong sasabihin, alam mo yung eto nag-toothbrush ka na lahat, sasabihin ka pa na nanay mo, o nag-toothbrush ka na, Ma, malaki na ako. Mamaya na naman kinaumagan, o nag-toothbrush ka na ba? Galing ng reminder no? Grabe ng nanay mo, Lagi niya pinupuna actually. Tapos, eto pa, siyempre galing ako trabaho. Oo. Pag uwi ko ng bahay, baka di ka nag-toothbrush, tingnan mo yung ngipin mo, sabi niya. Grabe naman yung nanay mo, mahal na mahal ka. Mahal ata yung ngipin ko. Kaya bad trip siya nung nadisgrasya ako. Ganito nangyari. Oo nga eh. Malaki ang kanyang pagsisisi. Pero ito. natin itong mga best friends natin. Si John. Diyan daw sa May. Anolid Bangaldan. Nakikinig daw sila ngayon. Eto, papati daw sila sa boarding house na nakaiga sila. Sofia, Josela, Jenny, at si Girly na super in love kay Brian. Thank you po. Super in love? Grabe naman yan. Super in love. Hashtag ay sa umaga. Good morning po, best friend Alalang Bingera at best friend Dado Cancionero. Batiin nyo naman po kami nakikinig sa inyo. Si Ma'am Christina E. Buwada dahil birthday daw niya ngayon. Wow! Kay Eric Espinosa ng San Fabian. Ayan, happy birthday po sa inyo dyan. Teka lang, hanapin natin dito yung nagpapabati pa. Heto, sabi niya rito, good morning po Ate Ella, Kuya Dado. Ayun, sabi niya, musta na po kayo ba? Kakatune in ko po, pabati naman po kami ni Baby na kakalabas kahapon. Yan, na hospital daw. Uy, para sa mga best friends natin dyan na nagtatanong, para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo. Tama ka dyan. Pwede na pong sumama mga best friend. Punta lamang po kayo dito, 3rd floor Marigold Building, MHRR Street, Dagupan City. Magdala mga best friend ng pakete ng Milo. O kaya naman tang. Pwede yan. Combination po tayo sa tang mga best friend ha. Pomelo, orange, and guyabano. At syempre, nandyan din ang Malkis Chocolate. Sarap! Kung ayaw nyo yung laman, sa akin na lang, charot. Sa mga, surf. Why not, diba, surf? Pwede. At yung Tanduay Ram, mga best friend. Sali na ha, punta na kayo sa aming stasyon nang mapalitan na natin yan ng coupons. At syempre, sa darating po na Friday, magaganap po ang ating first weekly draw. Excited na ako malaman kung sino nga bang mananalo ng 2,000 pesos cash at 4,000 pesos cash. Susunod na mga best friend, Tita ng Bayan, Tita Ronnie para sa ating Bullseye. At ako naman po mamaya-maya lamang magbabalik alas 3 hanggang alas 5 programang IFM Tambayan. At ako naman alas 6 hanggang alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. Alimutan mo Nagkakamali na. Alas 5 hanggang alas 8 ng gabi programang Aya sa Gabi. Nakasama niyo po best friend Alalang Bingera at best friend Dado Cancionero sa programang Aya sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo ng kiss, Bibigyan kita. kung gusto mo ng hug, Sige, magsawa ka. kung gusto mo ng socks, Bibilhan kita. kung gusto mo ng juice, Titimpla kita. kung gusto mag-relax, Mamassage kita. kung gusto mo ng heart, Didiin ko pa. kung gusto mo mag-swimming, Sige, sumisid ka. kung gusto
mong mag-drive, sasakyan kita. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. Sakay na! Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing and bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in a jingling beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. Sakay na! Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Why don't you give love on Christmas Day? The man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Sakay na! Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Marcomatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalo ang mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 11:02 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Number 10. Number 10. Darating din ang araw na tayo'y tatanda. Pagbagal
ka nila. Mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bike. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero noong makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariband at mag-ahit ng kilay at lungsod sa mat. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibihag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Number 8. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust.
Hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, on his lip, lip. I think he's trying to hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Maingat lalanti, akade 4 ni. Nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at